Christina. Si Tintin. Tintin. Ayan. Kakain na kami. Ew, I don't want to eat that. I know you want this one. Yum. Yeah. No, it's a lobster. I'm hoping for a pretty good. Kain tayo. Fiesta. Sige, fiesta. Dili, kain. Ako talaga nauna. Oo naman. Caught on camera. Ako nauna. Holy. Pati dito ba na? Parang isa dito. Ay, naubusan na, besh. Oh. More? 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 Okay. Mama. More? More? Ta? Ta? Along cute. Halik mama. Halik mama. Dili. Isa pa. Isa pa. Thank you. Gusto na niya ng blueberry. Oh, favorite niya yan eh. Excited. Ang cute. Ang cute, no. Nag-ano kayo? Nagsalit kayo sa blue light? Hindi. Bakit? Ang galing Eh, ng kasi weather. ito. Yun nga, sabi ko ba, nagmamadali. Sabi ko ba, nagpa-picture lang yun. Hindi. Kasi mamadali sila. Punta tayo dun. Oo, bukas. Sige. Okay. Sige daw. Sige, kain na. Paano ba to? Anong paano? Paano ba yan? Ganito. Ito oh. Ito oh. Magkamayan to, hindi to kutsaraan. Ito oh. Alam mo, kailangan ko magluto. Ito daw sa kamay. Kaya. Alam mo, isali natin yan kasi parang Ano yung isasali natin? kanin bes. Parang ano ba unahin ko? Tingin mo. Ito. Uy, ang sarap. Ikaw na talaga. Go to baby's room, boys. Please. Kumain na sila manay? At patikim-tikim ng mga ano, mga luto-luto ko. Ito dyan yung salit lang bes. Gosh, Ay, ito. Yung sabaw nito, gusto ko. Daig pang restaurant nito. Ano to eh? Ano? Parang may ano, may Okay, cake ba ano to? Ano to eh? Ito ulit to? Ha? Ito ulit. Ito yung... Ito ba ito ba? Oh, grabe. Bakit so daw siya? Be, natatapon ng dandahan. Sorry. Bakit natatapon? Sige, go. Ikaw na, guys. Si Veronica, paputo-puto yung ano. Ang hirap naman. Ang bait naman. Aww, ang bait mo. Ganyan yung pag kumuha ko ng kanin. Ma'am, do you need help? Ay, ng rice pala. You want some more? Si mga baby mo. Okay lang yan. Nag-pizza sila eh. Wow. Ito, tas may... Oo, ganun Ito sila. tayo. Kasi si TJ, hindi siya ma-seafood. Boy, eat, boy! Asan na yung ano nyo, kutsara benan sa... Ay, wala. Han, eat Ay, na yung Han. kutsara dito? Nasa first drawer. Alam ko, bahay ko. Ang bahay niya. I told her you can play footy there. You could. Like, you can do Yeah, whatever she you can. want. Got the golf as well. Yes. I think they're playing outside. Oh, are they? Yeah. I Oh, the weather is looking good. Yeah, weather's awesome. We should go. Boy, okay lang. Okay lang. Bisita ko kayo. Is that my turn? Pero puto lang na. Wala naman yung... I thought you were asking. Do you want Coke? Oh no, I'm good. No, I'm okay. Thank you. Sit down and relax. I'm fine. Wow, so good. Yeah, I know. It's so good. Hindi ba to against the light manay? Okay lang? Okay lang. Ganda Okay lang? mo eh.
Char! I have to take a photo of this. I'm not a Yeah, photo. go. I'm not a photo person, but This is too good. yeah, this is too good. Ang hirap naman ito. Is this for here? Yes. Yeah. Ay, dyan pala Kaya? yan. Nakikinig. Great, thank you. Um, Wow. Goals. They kicked both. The first two were in a minute of each other. I reckon the second, the third and fourth goal was Kamusta in yung like a garden? minute of each Okay. other as well. Ang sarap. Do you want tissue here? Film it. Go, go. Yeah, what's the score? What's the score? Ah. I just want to zoom in. What? What's the score? Yes, I think he's crying. One more What's the quarter. score? Neil? Did you bet? Dad bet? Ayan, tapos na kami kumain. Ito na yung tirang- Ito na lang yung natirang ulo. Story time. Tapos, I-upload. Kailan pa ito ma-upload? Next month. Papakita next ko to. year. Next year. Kasi marami pang ano. Next year pa ito ma-upload. Ano na ako? 27. No, 28 na. Lobag, no! 27 pa. 27? Nakakalimutan ko yung edad Kasi ko. ang dami kong na-vlog. Pero pag iniisip kong ang dami kong gagawin, ano Bili ka ng bagong laptop, Manay. Kasi mabilis na lahat. Tapos mas gaganahan ka. Oo. Live! Katakbo ka naman dyan. Tapos ano? Ah, talaga siya? Akala ko nasa labas. Napapatulog ako. Oh, what's wrong? Natalo ng ano? D for daddy. D for daddy. D for daddy. Hi, Holly. Holly, Holly, Holly. Hello! Hi. Huhugas ako. Holly! Hi, Papa! Da. Go, Kenneth. You can do it. Go. Boo! Yay! Ayan. This, yes. This. Ayan, wala. Okay. Hindi, manipis pa dyan. Hindi na po ba ako May supervisor po dito, oh, si Race. Hoy, ako na daw. Ay, ganito. Uy, baka kamasgotan ka man na. Ako na maghugas nito. Sige. Natakot si Kat. Ako na dito. No. Yan, yan, Do you wanna yan. eat that? Do you wanna eat? Have you tried that? No, haven't. It doesn't Ito yung pang ano, manay, pang scrub mo. Ng... Oh, ayan. Ay, tayo kay Mito eh. Pretty friend. Pag sinabi mo, hindi mapipigilan kita. Kain ako ng kay Mito. Ano ito kay Mito, pizza? Oxat, can you pass that to Tita Race? The green The one? green one? The green one, yes. Thank you. Doesn't Chico? No. Kay Mito? Kay Mito. Alam mo yung kay Mito, Day? Oo. Dad! Hi! Akala ko, ano? Ang chiko pala brown. Such a good boy. I'm awake. I don't know what What's the baba? You want one? Do you want to try? Mm. Oh, sure. Try half first. Oh, try that one Try first. that one first. And then if you like it, you can have one. Okay? Yeah. And you're not. It's fine. But this bowl, you don't eat this one. Minsan kayo may tanim yan. I didn't know. Ano? Si Jan. May tanim si Jan. Nagulat rin niya ako. Yung ganito, Day, lagay mo lang yan. Oh, mo lang. baon mo. Itusok, Yan itusok mo lang sa ano? Oo, sa grass. Joke lang, Day. Uy, wala naman siyang tanim. Naniwala ka? Wala siyang tanim. You don't like it? Binili niya sa Asian restaurant. Sa grocery. Ah, I like it, mommy. You like it? You wanna hold one? Yeah, here. Ayaw niya makipag-share sa akin. Mom, is that Tulog yours? pa? Do you wanna try that? You want to try? Mom, is that yours? What's That's yours, yeah. Is that yours? Yes. What if it's mine? That's what. You don't wanna eat it? you make. Pag lumaki na si Baby B, siya na magdadrive. Mom, Ako malaki-laki na si Baby B. Oh, sige. Mom, there's a thing. Yeah, you have to remove this. I don't have a thing. Ayan o, nagkipag ano ano sila kay Ate Race nila. Hindi nga share, wala nga share eh. Ayaw Ano makipag-share? matami? Oo, masarap. Uy, ako dito. Oh, ito, sa'yo na to. Ayun, uy! Mabubulok yun. Manay, ayaw ba Basta
Wow, social. Wala ako niyan. Tapos dito lang. Gano'n lang, pinupunasan ko yun mamaya. Pumasok ka naman. Ano ko yun? Parin ka muna ng ano. Me shine. Kain sila ng fruits. Oh, they love fruits. Kaya kailangan ko may fruits ako lagi. Pero nakita mo naman si Holly, mauubos Oo yung nga eh. blueberries. Blueberries. Alam mo ito kayo dito ba? Bakit hindi alam ni Tim? Dapat nga alam niya kasi sa bundok niya. Sa bundok natin ba? Ikaw pala yung taga-bundok. Ako pala. Nag-flash na yun. Tagalog talaga yung kayo ito? Oo. Ah, kala ko Bisaya Star yun. apple. Apple nga. No, honey. Where's your toto? Pati nasa kwarto na Bakit dinalaro na si Veronica? Kala niya dad. Race kayo walang TV sa kanya may Filipino channel, may All Stars. Meron ako TFC eh. No, ang room niya. Ah, okay lang. Hindi naman kami na... Basta may Sabi ko sensor. kay Tim, doon ka kila Race magtutulog sa mga Yeah, are you alright? You can try that one. Saan yung ano, baso niyo manay? Baso? Gusto ko minom na. Siya na po ang ano, siya nang may-ari Sabi ko sa inyo eh, bumiyahe ako dito. para maghugas. Like a star in the sky. Meron po ano, mamamasuka. Ano tawag doon tayo? Live-in? Anong tawag? Stay-in? Staying, yeah. For 2 Ano po yan? nights and 3 days. All around po yan. All around po daw si Ray. May washing machine po kayo. Juicy pa yun. May washing machine po kayo. Wala. Ano, lahat manual dito. Kasi nasa countryside eh. Ay, nako. May free kami nakuha. Yung mamamasukan po for 2 nights and 3 days sa akin. Ah, she's awake now. Ay, gising na siya. Bigay ni Ray, oh. Tingnan niyo. Oh. Ang bango. Ay, gaganda na ang Ano yan? Parang ano? Cognac sponge? Ay, thank you. Wala ko nito. Our glove. Ay, baba. Hello. Ay, ito. Oh. Ano yan? Ano parang... Bigay ni Ray. Thank you. Thank you. Salamat. Salamat. Honey milk, lip scrub. Yeah, I need this. Ang bata. Dito, baka matapong ko yung... Gising na. Gising na, oh. Ang ganda ng eyes. Parang kang si TJ talaga. Meant to be. Ilang taon na lang. Babe. Kawawa naman yung isa kong ano. Ang kulit ni Holly mag-crawl. Nakita mo? Kasi, kasi nga, Ano yung... yung pang paano na? No! Kasi yung dress niya na naapake, so gumagawa siya ng ano. Smart. Pang workout yun sa kanya. Yung I really like my jumper. Ang Asan mga yung camera mo dahil? Oo nga, hindi siya Hi guys, itutour ko lang sila Race at saka Cathy sa bay. So yun, mag-drive kami. 2 babies. Yeah, there's 2 babies. So yeah. Oh. So dito sila Race, dinala ko lang sila dito. Photo ng friend ko. So yan ang itsura ng... Sa amin yung boat nila. Ito yung boat niyo? Hindi, sa friend niya to. Ah, okay. Kasi yung sa kanya nandun na... Looks like this, right? Yeah, same. And it looks like this also right now. Yeah. Oh. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. Ang lamig na lang. Kasi, Mami ka. What are you doing? Breastfeeding. Dali, pa-picture. Si Holly tulog. So, dito sila sa malapit sa ano, lighthouse. Come on, local for baby girl. Careful, boy. Oh, ang lamig. Sobrang malasa
yung prawns, di ba? Kaya. Yan, tapos na, magdi-dinner Kung na malapit kami. ka lang, punta kami sa inyo every week. Oh, yeah. Every day. Every day. Ang saya siguro Manay, no? Kasi lagi kang May bisita. Oo. lagi kami papakainin. Minsan, yung kapitbahay namin, pag may tira, Han, can you bring it there? At Kasi ito, friends kayo na kapitbahay niyo? ano Hindi niya, namin kilala ang kapitbahay namin. kapitbahay niya is, yung tumutulong sa boat niya. Ah, Nagtatabasa okay. ka niya. Okay. Yeah, kapitbahay namin, hindi kami Kahit yung matatas na Oo. Ano yan? Wala na. Kapag kumain ako niyan, wala na akong time. Bakit? Kasi may minimum 3 hours. Kapag kumain ng lobster, lalo na ganyan, Kanina ulo. 3 hours. Next at night,